What's up mga kakwa? Welcome back sa Aqua Pets. At natapos na natin ang ating pagpa-plumbing dito sa ating setup para dito sa water system natin at sa compressor. Ito guys yung setup natin last week after ng bagyong O1. At ito na siya guys ngayon. Bali may mga binago tayong disenyo dito sa ating setup. So ito guys, balik tayo sa ating pagpa-plumbing. Bali natapos na natin gawin ito at ito na siya guys. So yan lang muna for today guys. Thank you sa panonood.